wanna see you when we get there, get on up on the bum, diggy diggy bum bum. She burn it up in the summer, she tell me I'm the bum, diggy diggy bum bum. Diggy diggy bum bum. Mas nanti kuara kata, gue Ilocano, anong ngarga, Sunday tata, free day, ano dati, pangangataman sa katwatan, ingkat inayaman, mansan, tatamo, no, kuha nakasuro, ito yung mga tao may manti, nung nakaluro tao-tan, mas hindi kuha na tayo dyan, isong pagkain na, gusto ba tapos di naman lang matan, sarap pitingan, dahil nabagbagatan, bakit yung buksik na niya, ay sos, no. Ito lang unay kat nakatla sa nga polo nga bola di buksinan. Kanon tunga tanga gamat day diyan. Jenga tanga. Oh, laki to ko. Ko. Kanon ba kita? Ating sipang ko nagsuwasa. Ni at kayo magkayang kitasi kayo! Ay, apo! Naiswertek manan! Uy, mama, datang nga yan eh! Ay, at ka dito! Nag-sexy lang tabat bago mo, nagpaparang sa amin. Nalakuray ka! May lumadakil taboksit mo. Baka mo! Yung mga paglat umay ka, saan rumala umay nino, nakaluto ka mga ta! Amoy lang si kayo! Ano ba ito? Ay, kay papait na nung first class mo ko na. Wow. Ala, ito nga, may nakamot ka ako. Kitikig mo man. Keta malaot na kaya. Uray Ano yung latan, basta magdan. Ay, basta magdan na. At dati, mama. Kasamot ng may samot. Hindi, yan na tuyag. Kapag dabay kakalam dit ah. Ang luka mo ka dito ni. Ay, alo. Baglangan tada, sagkabasing nga, gawad mo ito dyan. Hindi na talagang naparabon ni Boy Mama nga talaga. So nabirbiro lang na kayo dito, ikaw. Ay, manong Ilocano nga talaga. Kasi talaga, Ilocano, managmama. Ang kumakagat. Taga-taga din, taga-ikwanta yun. Apo, nagkimas. Ini kadang wala sona. Nabak nang tagtata. Gay! Apa yun? Nabak sakti maraluto. Nabak nangak sama kunak na nabak nangak. Kita balitok amin nga, ada amin din nga. Apo, onay, deta Kasi kastana. nabak nang po. Alahas na kakwa, nangina gamin tayo balitok kita, ite lasona. Nagsarapon papaitan niya makuna nagimas dito mamaksitin ate man aklo Bakit? nagimas oh deta ate man aseng asing ay sauce Sa medyo lang ah. Gawin mo ba? Avocado.
Dumawat ka kita tawan Diyos na, dumawat ka kita na. Makas dito kita ko. Hindi makaalam. Nagtaray ko kay Nawan. Lagis. Satu burger na. Burger. Burger mo din. Nagmayat ito mulong. Makabaragsak na sila. Yung video na. Hindi masinok di bakanan. May raman. Saat na makatulong tek nga paragsak kami kita kwa. May tulong. Iraman mo dito tatlong sisil. Oh, mantap. Burger. Diyos. Dino kay. Burger. Kaputan na sa si Balasan. Agmens kan samit. Oh. Ano to? Diyos. Ano to? Nanapay. Kanang? Look lang. Dapat din.